Remix. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Remix. Merry Christmas. Merry Christmas. Sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo nag-iliw, magsalang na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nag-iliw, magsalang na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nag-iliw. Tayo nag-iliw. Merry Christmas. Remix.
Christmas.
Merry Christmas. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakan, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang ang kampanay tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakita na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ang kampanay tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakita na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ang kampanay ang kampanay Kinagis ng simbang gabi, huwag natin limutin, pagkat tayo may tungkulan sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang ang kampanay tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakita na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ang kampanay tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakita na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ang kampanay ang kampanay
much I care. I can think of the time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love, and why can't you just admit it? You're always on my mind, and it's so much I care. I can think of the time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love, and why can't you just admit it?
shot. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, oras na ton mga ka-party. Alas 3. Diyos ko Lord. Una ko nakita ang 3 mo. Alas 11:03 na sa gabi, no? Kag of course may 56 minutes na lang kita kag mag Pasko na, no? It's a great evening sa inyo tanan, no? Samtang mo na naga himos-himos ang inyong mga handa sa buong gabi na. Okay, pula yung tanan okay as naga-celebrate sa ilang pag sa lubong sang Christmas kag siyempre with family members, no? Okay, welcome sa ating program. This is the DMC Dance Party Mixes. Okay, samtang mo na nag-party. Medyo kulang ka mo sa mga background music. Ako mga-provide sa inyo sa mga music nga pwede gid makapaikol-ikol sang inyo nga mga bule. Okay? At nalis ato nakatutong sa ato sa mga gabi no si Lorna, no? Malinab. Happy New Year, sir. Same and the same sa may Taiwan. This is Pretty Champion C, no? Happy New Year, sir. Say likewise kag si Annalisa Donoso. Okay, kag of course okay, tapos na aton nga raffle sis Annalisa. Kaya na planto. Okay na aton nga raffle kay na, no? Sa next naman siguro. Of course, congratulations kay Pretty Champion C kay na sa pagdaog sa aton nga name that's and promo. Okay, wala na ko ang name on premium, so posible basi ipa-premium nato na sa ngurong adlaw, no? Hindi lang sa bongay daw mo medyo busy ang tanan. I know nga kalabanan hindi maka-interest sa bong kay nag party na.
Okay, basi buwas naman kita ma-name that send promo para sa 200 nga GCash load. Kaya ginapanawagan natin ang nagdaog kay no? Ang duwa, wala ka pa makontak. Si Christina Adobe. Ang nagdaog sa aton nga 100 pesos nga GCash. Then of course si Daryl Minimio, no? So 200 GCash. Si Abdul Hasan Misa iyan na kontak ko na kay na. So okay to yang iyang GCash mabalipaludan to sa ato nga sponsor nga si Busilak. Si pare ko Bernard June Mosquida no? Sang Busilak single and double. Okay, so naga-enjoy dira sa ilang mga party. So naga-shot dira ito itlang okay lang aton nga shot no? Nga wala kita sa problema, matulog kita karon sang inchakto, asang inchakto nga wala sa mga bukol. Wala man sa mga gas no. Dumangas Mix Club Your Radio number FM. one choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, taya lang kamuda, way daya kay si DjVicDonosoIII. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo ah. The public may dance. Okay, din live din ako sa aking YouTube channel no. So if you want to see my YouTube channel, okay, just check lang sang DjVicDonosoIII my YouTube channel. So nandun din ako naka-live sa YouTube channel ko. As of now, mayroon akong 90,000 na viewers doon. Okay, so acknowledge ko si CP17. Okay, di ba yan yung pangalan mo? Then si RGTV, hi. Din sabi niya Happy New Year. Also si Lalin Prades, shout out sa mga taga KM37, Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Okay, salamat sa magtutok sa ating party dito sa DMC NetRadioFM Dance Party Mixes. Also si Randy Andrada, Idol, Happy New Year, pa-shout out Andrada family. Sige, thank you so much again sa aking mga listeners sa aking YouTube channel, okay? Okay, Daryl Minimio. Okay, so just wait lang sa yung GCash, no? Paki-PM lang sa akin ng GCash number mo sa aking Facebook account, no? Thank you so much, Sid. And big congrats sa mga nanalo kanina sa ating parapol ng GCash ng Busilak, no? Once again, si Christina Adobe, no? Then si Daryl Niminyo, no? Okay na si Daryl Niminyo and Abdul Hasan Misa. Sa sumnang hindi ko na nakontak ay si Christina Adobe, no? So kung nakikinig ka sa aking Facebook Live, paki-comment lang sa akin ng iyong paki-PM ng iyong GCash account para malodan natin, no? Okay, sumnang nakikinig din sa atin si Garcia o si Annie Joy Garcia Donoso or Donoso Garcia. Thank you so much sa pagtambay sa aking Facebook Live.
Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Oh, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Oh, ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Oh, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Oh, ang galing sumayaw at ang ganda, Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Yes, Lord. Okay, sa aking YouTube channel, nakikinig si Randy Andrada. Sabi niya, Idol, Happy New Year. Pa-shoutout sa Andrada family. And also shoutout sa Mrs. ko, Juan Andrada. At sa anak namin si Joy Rain Andrada. Salamat po. Sige, welcome Randy Andrada. Thank you so much sa pakikinig sa ating DMC Dance Party in the Mixes. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Number one choice. In advance, Happy New Year, no? 51 minutes before New Year. Salamat sa pagkitambay, no? Of course, si Champion C, nakikinig sa atin ngayon diyan sa may Taiwan. Din si Lorna Malinab. Pakishare na aking Facebook Live at sa aking YouTube channel, no? Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Okay, DjVicDonosoIII. Sige, Happy New Year. Sa kay Iyado ko, DjVicDonosoIII. Hindi ka sabong DjV?
Nasa Japan, no? Kaya thank you so much sa pakikinig or sa tambay sa aking dance party mixes. Okay, ang link na aking YouTube channel na naka-simulcast tayo sa YouTube channel. Nandun ang link natin. I'm just sending my YouTube channel link on my YouTube channel live, no? So just click lang para mapakinggan ang quality audio natin doon. Na walang distortion natin audio. At of course, clear audio tayo doon. Okay, din nakikinig din sa atin si Victor Viga, si Walter Rostia. Good evening po, Idol. Pa-shout out po kami Benitez family and Rostia family. Salamat po. Okay, welcome na welcome. Si Walter Rostia from Sampaloc, Panay, Rizal. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Ako'y nagproblema kung asa na makakita sa dahon na laya ako. Ang di ko nagtingaili na siya mahimutang. Nagsakit iyang dughan. Kay tugay na daw siyang wala karapapam. Okay, shout out to Randy Andrade again. No? Hi, Idol, Happy New Year from my daughter Judy Rain from Palawan. Okay, salamat sa pakitambay sa aking dance party mixes. Also, Riami Villaverde, pa-shoutout po kay Arnold Abiog ng Tinintinan, Araceli, Palawan. Okay, abot po tayo ng Palawan ngayon, no? Then from Rings Flower, shoutout Idol. Hordio family from Barangay Lumatab, Mako, Davao de Oro. Happy New Year to all.
And also to Mary Jane Fajardo, pa-shoutout po kay Lito Pasco ng Muntinlupa. Okay, sa aking mga YouTube channel viewers, thank you so much sa pakikinig. Then sa aking Facebook Live, nakikinig still si Iado ko DjVicDonosoIII. Then si Annie Joy Garcia Donoso. Also si Nimi Brindia Riska. Again, Riska. I cannot pronounce your apelyido, no? Okay, thank you so much again, Nimi Brindia, for patambay sa aking Facebook Live. Para sa tuwang tanan, pero nung gibabagan, inyong gibawalan, kaya inyong gikaon, batuwa mo autan, rapapapapam, rapapapapam, nakuwi ang isiyabot sa dati. And also from Nisnia Ares, good evening idol, pa-shoutout Prigonta Clan of Ubayon, Luon, Bohol. Okay, thank you so much sa pakikinig sa ating dance party mixes. Ingon pa sa tiko, isang tira mo siya bota ng apo, pangat pa mo, may paida mo. Ang ganda no, lamig sa o, pangat pa mo. Ay nagpasagad, pataka o agad-agad rako. Mga gramo, naguspabaw, sige lang o pakiramdam. Ayaw lang ng bam-bam, may payra pa pam-pam, yeah. Then nakikinig din sa atin si Nuba Villa Altar Pina de Vera, all the way from Barangay Hardin, Dumangas. Salamat sa pinakamaganda dyan sa Barangay Hardin, Dumangas, na si Nuba Villa Altar Pina de Vera. Advance Happy New Year, so 36 minutes before 2024. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, taya lang kamuda, way daya. Kay si DjVicDonosoIII, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. the public may dance. Di ko nagkatulado, isa nang nalagari, so
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ DjVicDonosoIII, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. the public may dance. Dumangas Mix Club, NetRadioFM, your #1 choice. Okay, shoutout tayo kay Remy Villaverde. Okay, shoutout kay Arnold Abiog ng Tinintinan, Araceli, Palawan, na tinabasa ko na kanina. And also si Rinks Flower. Shoutout Idol Hordio family from Barangay Lumatab, Macau, Davao de Oro. So Happy New Year to all, no? So listeners natin sa aking YouTube channel. Okay, so thank you so much, Rings Flower. Shout out Idol from Hordio family from Lumatab, Macau, Davao de Oro. Happy New Year to all. Thank you so much, Sid, sa pakikinig. Also from Mary Jane Fajardo, pa-shoutout po kay Lito Pasco ng Muntinlupa. And also from Nisnia Aris, good eve Idol, pa-shoutout Priguta Clan of Ubayan, Luon, Bohol. Okay, salamat. Thank you so much Nisnia Aris. Thank you so much, Idol. Happy New Year. Sige, likewise to you. Happy New Year to you and to your family. Then from Dawn the Pumpkin Idol, pa shout out Lamak Consolacion, Cebu. Thank you so much, Dawn the Pumpkin. Okay, tama ba pagbigkas ng pangalan mo? Okay, another from Ria Villaverde, pa shout out po Idol sa Dakulop compound ng Tinintinan, Araceli, Palawan, na nakikinig sa iyo, Idol. Happy New Year po kay Nanay Mili Dakulap. Okay, salamat sa pakikinig. And from Ronald Dado, shout out the Dumayag family from Baguio City. Thank you so much. And also from Nisnia Ari, shout out Idol sa Kanilanza family of Bayon nga nagpa-games. Thank you. Okay, same to you. Nestel Meridian Pajardo, maligayang bagong taon sa mga family Pasko, family Piran, family Pasamba, and also family na Pasamba family ng Muntinlupa City. Okay, salamat sa patambay sa aking Facebook, sa YouTube channel. Okay, so thank you so much, Bernard John Mosquida, si Bernard John Mosquida ng Busilak, no? Thank you so much. Kanina nakaupo na to sa aton Facebook Live. Kag salamat sa pag sponsor sa aton nga prizes kaina sa aton nga raffle sa aton nga mga viewers, no? Then of course sa aton nga winner kaina sa aton nga third prize, si Christina Adobe na nagdaog sang 100 pesos nga GCash. Also si Daryl ni Minyo, 200 pesos na GCash, at si Abdul Hasan Misa, 300 pesos na GCash. Of course, si Pretty Champion si nanalo ng 200 na GCash, pero patambay atong nagdaog ng GCash kay ipa-premium naton sa atong next nga Name That Sound promo. Dumangas Mix Club, NetRadioFM, your #1 choice.
Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, acknowledge na to na nag-donate sa ila reaksyon sa akon nga Facebook Live. Okay, si paring Bernard John Mosquida dala sa may Burgos Street, Dumangas. Then si Nova Villa Altar Piña de Bira sa may Barangay Hardy, Dumangas. Si Analisa Donoso sa may Barangay Talosan, Dumangas. Si Pretty Champion C sa may Taiwan. Si Ara Parintico Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong. Then si Ma'am Christy Rabante sa may Dakotan, Dumangas. Then si Lorna Malinab sa may Hong Kong. Thank you so much sa pagtambay. Dumangas Mix Club. Your number one choice. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, from Ria May Villaverde, shout out sa mag-ina. Mag-ina dyan na napatulog-tulog na si Chamsi at Marilo Amador. Gising na kayo at mag-alas 12 na. Happy New Year. Sige, salamat. Thank you so much sa Ria May Villaverde. Dyan sa may... Okay, sa... Okay, so gusto mo pa shoutout, just post your comments diyan or shoutout sa comment section at sa aking YouTube channel. Diyan sa live chat, you can put your greetings para mabasa ko anytime.
Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay to Lorena Dikilia, dili ka na. Tigil sa mas sa pakikinig. Advance Happy New Year, no? So, 90 minutes na lang at mag-New Year na. Okay, maganda na ng inyong mga paputok niyan. Mga paputok dyan. Salamat, Kidmate, sa pagtambay, no? So, tigil sa mas sa pag-join kanina. Okay, nasa aton nga name that's in promo na. Then, of course, sa aton nga Facebook Live, Facebook sa aking YouTube channel, no? No, from Mary Jean Pardo again. Okay, pa-shoutout po sa taga Tuklas, Kupang, Muntinlupa. Then from Nisnia Aris, Paglit Idol, Happy New Year to Nisnia family sa Tinago, Dawis, Bohol. Salamat. Then from CPE 1704 TKS. Tigil sa pagkikinig. Victor Viga, Woot. Sa mga term yun yan, ha. Then from Walter Russia, Happy New Year po sa lahat. So, okay, same to you. So, 19 minutes before New Year 2024. Then si DJ Jomar Baldistamon, no? Ang isa sa mga astig na remix maker sa Western Visayas diyan sa Lawaan, Antique. Thank you so much, idol, DJ Jomar Baldistamon. Advance Happy New Year. Regards to your family circle. Then si Pretty Champion C still watching our Facebook Live. To my 23,000 viewers on my YouTube channel. Salamat sa pakikinig. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, Lord! Then to Marilo Gallarda Yermo, tigil sa mas sa pakikinig, na regards to your ex-boyfriend, si Victor Yermo, all the way from Barangay Tambubo, Dumangas. Okay, from our YouTube live, no, Miguel Duhig, Happy New Year. Ganda ng music mo, okay? Thanks so much sa pagkinig and advance Happy New Year. So 16 minutes more to go.
DjVicDonosoIII. Sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga tubong pingat, tubong galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes mo! Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Babaeng Pilipina. Yes, Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, from Ria May Villaverde, pa-shoutout kay Roger Villaverde at Junel Dacolap. Salamat sponsor ngayong New Year. Okay, from Alfie Arnaiz, pa-shoutout po to family Arnaiz and Happy New Year sa Sabang, Dulag, Leyte. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice.